Tahimik ang Paco Cemetery sa umaga. May mga lumang puntod, mga pader na kinaina ng panahon at mga pangalan na matagal nang nakalimutan ng mundo. Ngunit kapag dumidilim ang langit, kapag humupa ang ingay ng lungsod, dito magsisimulang magsalita ang kasaysayan. Sa pagitan ng ebidensya at takot, ito ang dokyo sa dilim. Ang Paco Cemetery ay tinayo noong panahon ng mga Kastila. Noon, ito ay isang eksklusibong libingan para sa mga mayayaman, mga opisyal ng gobyerno at mga taong may pangalan sa lipunan. Isa rin itong lugar kung saan ay pansamantalang inililibing ang mga bayani, katulad ni pambansang bayani Dr. Jose Rizal. Ngunit hindi lahat ng inilibing dito ay namatay ng payapa. May mga kwento ng mga pinatay noong digmaan. May mga sundalong hindi na nakauwi. May mga inosenteng nasawi sa karahasan. At may mga kaluluwang hindi raw alam na patay na sila. Ayon sa mga gwardya at mga taga-alaga ng sementeryo, may mga pagkakataon daw na may mga nakikitang kakaibang elemento. Babaeng nakaputing saya na naglalakad sa gitna ng mga nicho. Batang umiiyak sa tabi ng isang puntod. At isang lalaking nakaupo sa lumang pader na biglang nawawala. May mga nagsasabing nakakaramdam sila ng biglang lamig kahit mainit pa ang gabi. At may mga nakakarinig ng yapak kahit nawala namang ibang tao. May mga nakakapansin na ang ilang kandila ay kusang namamatay at muling sisindi. Sabi ng mga matatanda, ang Paco Cemetery ay hindi lamang libingan ng mga katawang lupa, kundi libingan din ng mga kwentong hindi pa natapos. May paniniwala na ang mga multo rito ay hindi naman nananakot. Nagpapakita raw sila para ipaalala na minsan silang nabuhay, na minsan silang minahal, at minsan ay hindi nakalimutan. At sa bawat paglakad mo sa Paco Cemetery ay hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang mga alaala. Kasama mo ang kasaysayan. At marahil ay kasama mo rin ang mga kaluluwang hindi pa handang magpaalam. Ako po si Papa Dudut at isang paalala na ang mga patay ay tahimik lamang. Pero ang kanilang kwento, hinding-hindi mamamatay. Sa pagitan ng ebidensya at takot, ito ang dokyo sa dilim.